Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay nasa mabuti kong kalagayan mula sa sakit sa araw-araw. At sa mga nasa abroad man, sana po ay manood po kayo ng Hiwaga ng Pangasinan. Marami po ako ibabagay po dito ng mga iba't ibang orasyon po na magagamit po sa pang-araw-araw. At kung gusto niyo po talaga matuto pong manggamot po, tumutok naman po kayo sa Hiwaga ng Pangasinan. Dapat po kailangan po dito po ay palagi ko yung magpupudir sa sarili para hindi kayo mapahamak po kung oras ng panggamutan po. Sa mga baguhan po na ngayon naman po nakapanood ng aking ginawang YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan po, ang gawin nyo po ay magpalakas muna kayo na magpudir kayo. Kung ang ibabago po dito, kahit hindi ka na mag-devotion po, basta taos puso po yung manalangin sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, ay makakamtan nyo po ang ninais nyo pong mangyari po. Kung halimbawa gusto nyo manggamot, patuloy po kayo manalangin sa Diyos na makapangyarihan sa lahat para gabayan kayo sa oras ng kagipitan po at panggagamot po. Dito po ay kahit na wala, hindi ka virtudes po, kahit wala pong nagtuturo po sa inyo ng karunungan lihim po, ang gawin nyo po ay kung halimbawa po may malakas na manggagamot po sa inyong baryo po o bayan, magpaturo kayo sa kanya, punta kayo doon, magpaturo kayo. O halimbawa po kung tuturuan ka ng mga iba't ibang orasyon po, ikunin nyo po yun. Basta kilatisin nyo po kung masama o galing kaliwa o galing kanan po. Malalaman nyo na po yun kapag halimbawa galing po sa kasamaan po na orasyon po. Kasi may balik po yun. Halimbawa po galing sa kaliwa o masama, may balik po yun. Hindi po yung tatagapin ng Diyos makapangyarihan sa lahat yan pag halimbawa po masama po yung gagamitin po yung orasyon. Babalik po sa inyo at mapapahamak po yung pamilya nyo kung halimbawa po ang orasyon na yan ay galing sa kadiliman po. Mararamdaman nyo po yun, sasakit ang ulo nyo po. Halimbawa kung galing sa kasamaan po ay sasakit ang ulo nyo po. At marami pong mararamdaman sa inyong katawan po. Halimbawa po galing sa kasamaan na gagamitin nyo pong orasyon. At sana po isuring nyo po maigi kung halimbawa po gusto nyo pong huwag kayo ng kuha po dun sa mga binabagi na ng iba na baka mamaya iba yung orasyon po na madampot nyo po. Kailangan po ay kung halimbawa po may isang taong nakakalam po ng mga orasyon po na marunong po sa karunungan lihim po, ay huwag nyo pong ikonsulta po sa kanya, itanong nyo po kung masama ba o hindi po yung gagamitin po orasyon po. Nasa inyo na yan po kung nakitiwala po kayo sa akin o sa ibang mga gamot po yun. Sige po, go. Pwede po yan para matuto po yung manggamot. Huwag po kayong dampot po ng mga orasyon po na mga binabagi ng iba o kan po. Kilatisin yung maigi para at kung halimbawa po napaka-importante po itong aking babagi po na halimbawa po kung nag-aaral po kayo ng karunungan lihim po, ay may katumbas po yan na may kagalit o may kaaway ka dyan sa spiritual po. May katumbas yan kasi sinusubukan ka ng mga masamang espiritu o yung mga masamang nilalang po. Gagawa ng paraan po yan kung kailan parang susubukan ka sa
parang susubukan ka kung talagang magagampanan po yung ninanais po mangyari na matuto ka manggamot. At dapat po dito ay magpudir kayo palagi. Marami po akong pinagkakalo po sa inyong mga pudir dyan sa Hiwaga ng Pangasinan po. Sa mga nananais pong matuto pong manggamot, tumutok po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan po. At sa mga baguhan po ay magpalakas muna kayo, magpudir kayo. Kung halimbawa po ay naniniwala po kayo sa iba na mga kan po yung mag 49 days ka pa, 49 days. Sige, ikon nyo po. Kung ano po yung sinusundan nyo po. Nasa inyo na yan. Basta ang ibig ko sabihin po ay manalangin po kayo palagi sa araw-araw po. Magpudir, bakod, balabal, pundo. Para may connection po sa inyong sarili. Hindi lamang po yan na pang-protection po sa buong pamilya po, pati sa buong pamilya po. At kung halimbawa po ay pag muna kayong sasabak po sa pag natapos nyo na po yung 49 days po, kung muna kayong sabak po sa mga kumpati po, kung halimbawa po natapos nyo yung 49 days, kung muna kayong sasawak po kahit na halimbawa po nag-umpisa pa kayo ngayon, manggamot po kayo yung mga halimbawa manggagamot po kayo kung natapos nyo yung 49 days, manggamot po kayo yung mga pwede kayo magtawas, tapos yung mga sakit sa mga lalamunan, mga sakit sa mga buong katawan, manghilot, pwede po yun. Huwag lang muna kayo sasabak po sa kumbati po, kasi ang kumbati po ay iba po yan, papasapi na po yan. Kung magkamali ka lang dyan, yayarihan ka ng mga kalaban mo, ay mga masalo pong nakalaban mo ay mamalakas po, magbabarang o makukulam, malakas ang kapangyarihan nila. Dapat po magpalakas muna kayo. Kung ano yung mga po nang umpisa kayo ngayon ay kaya hindi muna kayo manggamot. Tapos nyo muna yung mga kukuha po na kayo ng pampalakas po kayo ng 2 taon o 1 taon mahigit. Yan, pwede na yan. Basta kung halimbawa po nang gagawin na po kayo, huwag kayong magyabang. Pag nagyabang kayo dyan, yayari kayo. Kung halimbawa nakagamot ka ng ibang tao, tapos marami na kang nagagamot, yung parang ispat-ispat lang ng ginagamot mo, yung hindi naman malala. Pagsabak mo sa malalalim po na, halimbawa malalalim na gamutan po, tapos nagyabang ka, hindi mo papagaling yung isang tao, yayari ka dyan. Kaya sana po naintindihan niyo po ang aking ibig sabihin po. At kung sakaling pong gusto po nyo talaga matutong gamot, yung mga bilin ko po na maglipas muna kayo ng 1 taon, may 1 taon, 2 taon, magpalakas muna kayo. Huwag kayong sasabak agad sa gamutan po. At the best po na aking ituturo po sa inyo ay yung kung halimbawa po gusto nyo po talaga matutong gamot sa mga baguhan po, ay unahin nyo muna yung pamilya nyo po na gamutin. Huwag muna kayong gagamot sa ibang tao para maging sagrado po kayo manggagamot. At kung sakaling manggagamot po kayo, ay unahin nyo po yung pamilya nyo, sarili, gamutan. Huwag muna kayong papasok sa iba na tutulong po. Magpalakas muna kayo, at hindi sa lahat po ay kung ginawa nyo po yung manggagamot na po kayo, sa iba, halimbawa po nanggamot na po kayo sa iba, tapos nanggamot na po kayo sa iba, tapos
ah, nagamot nyo nga yun po yung iba, pagdating naman sa inyong sarili o pamilya, hindi nyo nagamot, walang kwenta yun po, walang kwenta. Never po yun, walang kwenta po yun. Hindi mo magagamot yung pamilya mo, dire-diretso na yan. Kaya ang bilin ko po sa inyo na mga mag-aaral po ng spiritual po, natuto po na kayo mag-devotion, manalangin, magpudir, kailangan po unahin nyo muna yung pamilya nyo, sarili nyo po, bago sa iba. Para magiging sagrado ko po yung manggagamot po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ang isishare ko po sa inyo ngayon pong araw na to, kahit umuulan, kumukulo, pumikidlat, ay pampaalis ng masamang espiritu at mga masamang karga. Ito po ay magagamit nyo po kung halimbawa po, isulat nyo lamang po sa malinis na notebook po, gawin yung libreta na magagamit nyo po sa panggamutan po ito. Napakalakas po itong magagamit po sa panggamutan. Manalangin ng isang ama namin na Panginoong Maria, sumasampalataya, at isunod po yung orasyon po. Tayo manalangin muna. Ang ginagamit ko pong ama namin po, yung original na ama namin po. Makikita nyo po sa Biblia po. Ang original na ama namin po. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, na Espiritu Santo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng patawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, ang kapangyarihan, kapurian, magpakailanman. Amen. Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos sumasa iyo. Butod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong ina, si Jesus. Santa Maria ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin na nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng 3 araw na buhay na magulit makyat sa langit, naruklok sa kanan ng Diyos sa makapangyarihan sa lahat. At doon nagmumulang parito at maghukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng matay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. At isunod nyo po yung orasyon po ng 3 bisis po. Usalin po sa isip lamang po na hindi po nakabukang bibig. Parang inuusal nyo po na hindi, sa isip lamang po. At ipo sa isang basong tubig. At painom sa pasyente. At tiyak na ito'y gagaling po agad po. Narito po ang orasyon po. Kristak, Ortak, Aminatak, Hokmitak, Aminatak, Hiptak, Duyaay, Milomiyat, Hukbi, Biromia, Ubaram, Dakatna. Usalin po ng 3 beses po itong orasyon na ito, napakabisa po ito. Kailangan nyo po itong isulat po sa libreta na magagamit po nyo ito. Napakalakas po itong orasyon na ipagkakal ko po sa inyo lahat. At sana po ay na gusto nyo po ang ginawa ko pong video po para sa inyo po. Maraming salamat sa inyo. Ito pong orasyon po. Lalagay ko po sa screen para mabasa nyo po na maigi at makopya nyo po. I-screenshot nyo lamang po. Halimbawa po, i-share nyo po sa iba para may magamit po rin po ng iba. At sana po paki-subscribe, paki-like and share po. Iwagan ng pansin po. Maraming salamat po.